Go mga Power Ranger! Magkaitan, number 1. Hey! Yay! Dahil Sunday today, napag-isipan namin magpunta na Norzagaray. Ang buong tropa, o tingnan mo siya, o. Alam na alam niya kung sino binoto niya. Gay, laban, o. Ay, binudukot. Akala ko, binudukot mo dyan. Vape, huwag kakalimutan ng vape, ganun. Ready na kami for our nature trip. At kami ay sasakay sa Montero, syempre. Perfect yung panahon. Ang ganda ng panahon ngayon. So, sana hindi magulan-ulan kasi medyo maputik, no? Mas mahirap kasing umakyat, mag-trekking, no? Aso na yan. Kagabi pa siya tahul promise. Hindi siya namamaos. Wonder dog kung tawagin yan. So, ready na lahat? Let's go, Team Nadurata! So, from San Ildefonso, Bulacan to Norzagaray, babiyahe kami. No? Yung iba kasi kanina, nakamotor. Kasi hindi kami kasya sa van kasi iba dyan, miyembro ng Teletubbies yan. Yung ano na yan, siya si Dipsy, no? So, ayan, naka-orange. Ayan. Pak! Sino ka dyan? Oh, siya si Nakakainis Velasyon. Hagod ba kami kasi wala kami talagang tulog. Pero dahil kasama ang tropa, walang aantukin kasi lahat tatawa. Siyempre yan. Later bam, si Kape-Kape, Jenny Lynn. Go, gong, gong, chururot. So, nakakatuwa kasi yung meron palang ganito mga pasyalan sa Pilipinas na hindi pa natin na-discover na. Kaya piliin mo ang Pilipinas. Ganun. Perfect. So, eto na nga guys. Pababa na kami. Tingnan natin kung anong itsura ng pupunta namin. Kasi nakita lang namin sa Facebook review. So parang ang ganda mag-trekking, no? Tingnan natin kung hanggang saan aabutin yung mga tuhod, mga binte at saka mangga natin. Laban! Gan So ito ang makikita mo sa taas ng bundok. Ang ganda niya, no? So nagpe-prepare na kami ng pagbaba, no? Lahat ng gamit namin ay ilalagay namin sa 4x4. Sobrang ganda ng panahon. Sana dire-diretso siya, no? So, eto si Yaka Hey Hey. Nagpilit sa akin sumama mag-nature trip. Ayan. Partner talaga sila dahil. Walang ata walang ka-partner dyan. So, sinundo namin sila. Inantay namin sila perfect. So, ang gagawin namin, lahat ng gamit, yelo, bigas, lahat ng bubuhatin, no? Ilalagay namin siya sa 4x4 para hindi kami mahirapan sa pagbaba. Kasi sobrang tarik talaga. Yung napuntahan ko para siyang sa Mount Pulis. Ayan, we get ready na. Nagbabayaran na lang kami, no? Guys, by the way, it's only cost 275 pesos. Sulit na sulit siya para isang nature trip. Anyways, kasi pag trip mo talaga mag-nature, kahit naman magkano siguro ang gagastusin, no? Kung worth it naman, go. Ayan. Si Winston ang aming auditor at saka treasurer, no? Mula kagabi pa, mula sa Ambagan. So, lahat ng gamit namin, lahat ng bag, lahat ng pagkain namin na binili sa bayan kanina, isasama na namin dyan sa 4 by Ganon! 4. Sige, tawa ng tawa. Yan yung masarap sa tropa, yung hindi ka maboboring. Hindi ka mapapagod kasi kasama mo talaga yung masayahing mga tropa pips. Ayan, mamaya abangan natin yung kanilang Wild River, Star City. Wild River talaga. Figure? Ayan guys, pababar na kami sa Aneswa, Kaneme. Chururot. Ram! Oh. Mauna muna kayo guys. Sige, diretso kayo. Puput on the Hey! Pababa. Ay, hello guys, ito medyo matarik na siya, no? Nandito tayo ngayon sa... Hala, matarik talaga siya, Min. Alam mo, ayun nga. Guys, tingnan nyo yung tarik, gaano katarik. Kineme. Super, ang ganda ng Pilipinas at ang daming paru-paro. 92 ang nabibilang kong paru-paro ngayong araw na to. Ngayong oras pa lang, ha? 92 na Mamaya na tayo paru-paro. magtindi, bukin na bago gumulong ako dito. Eto ma!
Medyo ano siya. Malalim naman. Parang sila. Ay naman sa... Gago, grabe. Kaway! Okay na ako, Nadine. Nademonyo. Ayan, masaya pa kami dyan eh. Diba? Nakakapagtawanan pa kami dyan. Ewan ko lang pero pagpabalik na kami mamaya. Kung makakausap pa ako namin ng isa't isa at kung magsasabay-sabay pa kami. So, eto na nga yung 4x4. Ayun, sobrang nakaka-excite sumakay ng ganyan. Anyway guys, hindi naman siya magdadire-diretso kasi yung gulong niya merong kadena para makontrol yung pagbaba, no? Yung friction ng ay di mo kaya friction, di ba? Ayan. So ayan na. Ulitin ko, nandiyan yung gamit namin lahat para ayan, wala kami bit-bit, na-enjoy namin yung pag-ano. So bongga yan, ayan ayan may kadena siya, di ba? Perfect. Nakakatuwa yan. So pinuuna namin, aabangan naman namin sila sa baba. Pero pagdating sa baba, magbibit-bit pa rin kami. Kasi yung daan niya medyo mas mas maliit na. So, lakad-lakad lang. Siguro mga 30 minutes kaming naglakad. 30 minutes. Sumabit. Kala, puro kapag lalaroan. Sorry na po, morning tour. Padin, hindi ako Hindi pa yata yan eh. Ayan na ba yun? Sabi namin pabandol, kung di pa yan yun, te. Kung maglalakad pa rin. Ayan, welcome to Maramo River. Pero guys, umpisa pa lang yan. Dahil maglalakad pa kami ng 15 minutes. Another 15 minutes. Sige, panoorin nyo lang siya na ganyan. So, lakad ulit. Perfect. Pero this time, mas matarik na siya at bit-bit na namin yung mga dalahin namin. Dahil nga, hindi pwede yung 4x4 na sasakyan dahil nga matarik na yung daan at mas masakit. Grabe. Yan. Kape dito kaya si Ena magturo ng pasarela. Na makikita natin, no, minto pala talaga sila. Kaya niya Dahil yung iba na hinihingal na talaga siya. Hagdanan na yung nilalakaran namin. Yung iba hagdanan, iba lupa. No? So, ito yung mga kwento ng lola natin, ng lola nila na kailangan pa nilang dumaan sa 7 bundok para makapasok, no? So, naranasan na natin yung mga pakiramdam ng isang buwa. Ganon. Ayun, nagsaswimming na daw. Nag-enjoy na. Ilang kami lahat. Kulang-kulang 20 kami. Para mga 18 kami. Grabe No, lahat kami may bit-bit, bigas, yelo, uling, Andiyan na ba? mga Malapit na. pagkain. Doon kami Nakasukot mag-stay hanggang mamaya. Parang lumang Siguro city mga 10 na to, na mga 10:30, mga 10:40. No? Limang So, pieces ang pababa na oras. kami. Iniisip na namin kung paano So, kami ito na, aakyat guys. mamaya. Kung ganun pa rin pa kami Talaga kasigla. So, after 15 minutes, here we go na guys. This is the Maramo River. So, meron dito mga cottages. Ayan, meron mga nauna sa amin. So, maliit na komunidad lang siya dito kasi sobrang talaga baba ng bundok. So, ang cottage namin, dahil kami-kami lang nandito, pwede kami ma-occupy kahit ilang cottage. Kasi yung 275 guys, kasama na siya. Dahil dyan, kailangan natin magpahid ng kung anek-anek para sa tuhod. Yes, nagpahid ako niyan.
sobrang nanginginig yung tuhod namin. As in, halos kaming lahat. Siyempre, hindi mawala yung mga picture pack. Oh, thank you. Ay, ayan. Perfect, di ba? Ay, yan. Ganyan mga view. Perfect. So, mamaya-maya, meron pwede ka rin mag- Tanggalin mo to. Pakuha mo sa akin yung 5 piso sa motor. Pakuha babe, pakuha babe. Lagyan mo ang sobre, kalso mo. May aman ako dito. Sunblock. Trabuhin mo na yan. Ang lotion nga lang. Ano yan? Antika. Kasama yan dyan. Dito, sa... Oh, magyanamit na lang. Siyempre, pwede rin kayo mag-ihaw-ihaw dito. Thank you, Manong, ang aming tour guide. Marami. Walang ice coffee. Ano may buhaya. Ayan. Teka! Huli mo na ibang hotdog? Ano? Wala daw butas pwede nga tingin. Walang butas pwede nga tingin. Sa akin din, 3 months na. Sinumpa ko kasi mga ganun eh. Sa sarabutas ng pagka. Pagkabasag niyan, saan mo lalagay, Bin? Saan mo dyan? Okay na. Binabatag mo, wala kang lalagay. Contest naman, pre. Wow, mo, pre. Ano yan? Ina mo. Pre, ito no. Just muna na natin. Ay, Diyan na pag muna lang dyan, kahit saan dyan. Huli mo yung Diba perfect? na ko, hugasan mo, iba. Lagay mo to, te. Kasi malalaglag eh. O pag ganun. Parang malalasag. Yan. Diyan ka pag ganun naman. Yan mo ito. Hindi malalaglag yun. Pre, pinaraman yung yellow. Teka lang, may ano doon na yung ketchup na may mantika. Oh. Hugasan mo nga, pre. Ano meron pa dyan? Ang hinhin naman. Madami yan. Ang init to. Tapos kanyan, te. Hindi ko kakambas to. Pagod na. Soli mo na yan. Pag-soli na. May kukuha pa niyan, 24150. Ako po yung manager. Ito na, pre, ito na. Meron na. Ikot na lang, ikot. Sausaw na lang. Dali. Dali. Pamintoy. Bang balik pa rin mo kong. Ito yung hotdog para maano. Pabilis maluto yung ko, ang lakas ang apoy. Please mabaliktad. Ano mo, pepaya mo go para mamatay apo. Ito, Mio. Hilam ka ventilador doon, di tayo mahirap. Tayo dahil dito, gago. Wala na, patay na talaga. Pag-uwi ko, no, lumayas ka na, wala akong anak na ganyan. Then, aside from hotdog, syempre, nagbaon din kami ng sobrang sariwang tilapia at tsaka bangus. Inihaw din namin siya para gawing pulutan. Ayun. Akin na yung totoong nito. Ayun. Tang ina yung pati itlog sinawsaw. Bawal nga ako eh. Sarap naman ito. Kapag narinig ko na nag-aaway-away kayo, anong gagawin? Babawiin, iluluwa nyo yung kinain nyo. Yung sisiyo. Browning galisin. Brownie! Ha? Brownie! Ano ba? Ayun! Hoy! Bungol! Oh, dito kayo, bilisan nyo. Madami to. Oh, dito na, Whitey. Ikaw yung team leader, ha? Kasi ikaw yung... Oh, eto na yung food natin. Magkuya ba kayo? Magkuya? Kaya mag-jinsan. Ginsan. Ikaw mukha kang lobo.
Oh, ibibigay ko to mamayang 305. Kasi merienda. Lagpas na kasi. O, dito ha. Walang ano ha. O, go. Nauna pa sila. Bunso muna. Ay! Kasasabi ko na, di ba? Di ba? Ano sabi ko? Di ba wala mag-aaway? Ikaw nangunguna ka ha. Matutulog ka ng tanghali, sinasabi ko sa'yo. Dahan-dahan lang ha. Sige na, lumapoy na kayo. Sa taas ng 25 lang, huwag ang dalawa. Hindi pala kayo magkakasundo eh. Paano yan? Siyempre itong aming tour guide, pinakain din namin noon, no? Kaya pala siya Maramo River kasi maramo pala siya. Kasi maraming baboy ramo noong araw, kaya Maramo. Kasi Maramo, yung lugar na itong Maramo, kaya naging Maramo River. So prepare na kami, no? Bawal na bawal po talaga yung walang life vest. Kasi mukha lang siya mababaw pero malalim po. 15 to 20 feet yung ilog na yan. Kaya nire-record kami lahat mag-life vest. Anyway, kasama naman yan sa package na 275. Kung nakikinig kayo sa unang video ko, kasama na lahat. All in. Ganun. Guys, pupunta kami ng Our Papa. Gamit. Ano kami, island happy. Snorkeling, gano'n. Thank you po. Thank you tayo. Yan. Perfect! Parang delicates din siya, Mars. Marunong mo kayo lumangoy tayo. Marunong kayo lumangoy. Marunong. Hindi ba yung makikita yung katawan? Lul mo, gago. Buhay ko makikita. Tanginang bula nun po, uwi mo na sa bahay to. Ang dami-dami yun. Rigor! Rigor! Yan guys. Let's take Let's take Picture tayo dito, pero Siyempre, hindi mawala yung picturean. Kabog, ayan. Thank you, Gong, sa iyong picture. Perfect. Welcome to Maramo River. Ayan, umpisa na lang. Ayaw po daw, guys. Oh my God. Upo daw, upo. Ano, eksena? Hala, hindi ba mapapasa yung kit-kit natin? Hindi. Siyempre, hindi mawala yung konting emote. Isa, dalawa, pak. Sa papak, ganun. Tapos kami Happy. Kene. Guys, pag-ora na kami sa Our Papa. Problema si Kuya. Alis pa raw. Our Papa. Kuya, okay na to. Nag-picture na kami talaga. Oh, ulan na, day. Dali na. Ulan na, guys! Pinsan! Sumama ko na! Ganun! Ayan na nga! At nakakatuwa na sobrang linaw ng tubig dito sa Maramo River. Perfect.
Ayan, kita nyo naman. Pak, pak, pak. Ganda? Ganda? Mama ko! Mama ko! Naligo! Mama ko! Ganda dito. Ganda guys. Nakaka-amaze talaga yung ano no, Ang ganda guys. gawa ni Sobra. God. So, Di ba parang nakaka-amaze? after namin no? Parang- mag-ganyan, ilang ang minutes, galing lang no, ni Lord. akit kami ngayon ng No? para siyang kuweba, no? Kasi maganda yung view sa taas. Mas ma-appreciate mo yung view kapag nasa taas ka. So, medyo matarik, no? After namin sa balas sa akit kami, medyo nakakatakot lang. No? And then, ayan, yung aso na yan, nakakatuwa kasi, ano yan eh, alaga yan ng aming tour guide. So, nasa kabila siya, Palangoy. Ayan, Grabe! perfect. So, paakyat Oh na. my God! Ang ganda! Ayan na nga, no. Paakyat kami dyan. Kasi dyan kami magpipitsura. Kasi ang ganda talaga ng view mula sa... Oh, kumapit ka, Sebia. Oh, wait, si Mami. Yung ka lang, Sebi! Sebi! Wait mo, daddy mo, wait. Wait mo, wait. Ganda. Manika ka dito. Manika ako, bro. Pak, Our Lady of Manawa. Ay, doon maganda. Kaya ang pagganyan ka dapat. Kaso madilim. Kasi ilog. Yan, hindi mo sila parang safety. Oo, kaso nga na itong pag pinicture mo yan, yung Against the Lord. Ano tayo doon mamaya? Sarili. Talakitok mo, Jidensu. Baka nga parang para sa bayak ko sa mo, pwede mo nakakaan. Wait nga, hindi ko maano yung tanggal na. Dulastra? So, tumalon pa kami ng 35 feet, no? Hindi ko alam kung nasaan yung video na yun, no? Parang ayaw niya na ipabigay sa akin, no? And then, dahil umulan ng bonggang-bonggang malakas, hindi na nagamit yung mga cellphone, dumampa kami sa may ilog na medyo malakas ang agos. Doon, sobrang ganda, sobrang maririnig mo talaga yung ano ng tubig, yung splash kinemi, gano'n. So, ayun, meron ditong malamba-lambaras, no? Meron din ditong parang alataysan, kahit mukha mo naman si Cheetah. Pwede ka mag-ala Jane, kahit kamukha mo si Rigor ng Batang Quiapo. Diyos me. Ayan. Ay, ang saya niya. Hindi na ako nag-ano kasi sobrang dami kong sugat sa paa. No, kasi madulas, pero sobrang ganda, sulit. Yung kung nature trip at trekking ang trip ninyo. Gora-gora, bongga dito sa Maramo Reef. Okay. Huwag mo titignan, lalo kang matatakot niyan. Labas ang sisiw! Huwag mo patagalin. Paano ba